Bakit nakuhan ba? Nakuhan ba? Ako na ako mag-receive. Oo, yan. Magulo yun, magulo. Ay, nasa na? Yay! Yay! Tayo po dito doon. Sayang mo. Boarding na kami. Boarding. Sa ano? Pupunta kami na ako. Tara, tatay na Hong Kong. Hindi ni. Nakaupo na kami. First time niya. Sumakay sa plane. Ayan, pinagbigyan na sa window seat kasi first time niya sa plane. Sabihin ko. Oh, ano bang feeling? Uy, ano ba kasi sa inyo? Pagkain nyo. Uy, pakain nyo naman. Ay, pakain. Pakita nyo naman ako. Pagkain, hindi ikaw. Ayan. Ini-endorse ko kung ano. Ano to? Ayan. Basta ito. Magkano siya? Pringles, 60 pesos. Cup noodle. Dried mangoes, 80 pesos. Pero parang gusto ko rin yun. Take off na kami. May kasama po kami dito ang apis. Ano ba tunog ng Take off apis? na. Doon? Ay, dagaban. Parang bored na si Nini. Tingnan ko. Sabi ni Nims kanina. Thank you, goodbye. Tapos anong oras na kami nakarating? It's already 10:56. Same na yan. Ano ba yan? Kararating lang. Video call ka? Nag-video call May sa wifi mga ba? kaibigan niya. Meron.
Meron. Meron. Free. Ang layo naman ng ano natin. Tawagin mo. Doon daw si Papa. Tawagin mo. Nakalabas na kami. Ito ni mama mo. Tawagin. Si Papa lang. Nagkano lang. Malada Papa ako sa ginagawa ko. Mag-hi ka naman. Hi mga guys. Magla-lunch na kami kasi anong oras? Sa airport na kami magla-lunch. Ang hirap kaya, ang bigat kaya. Tapos nagtutulak pa ako ng maleta. Sige. So yun, magla-lunch na kami dito sa airport. Kasi anong oras na? 12 na. Din sa kanila. Yung Christmas tree. Diba? Kanina may nakita si your Ano niya? Sa McDo kami kakain kasi mahal daw yung food sa airport. Hindi daw sulit. So, ayun. Pupunta na kami sa McDo. McDo talaga tayo. Yung McCafe pa. McCafe lang yan. Hindi yata. Sa taas ata. Ayun oh. May food sa taas. Dito ang ayos ng ano nila. Oo nga eh. Ang lawak. Malaki Tignan, kasi. Malaki. True. Kasi hindi siya crowded. Say hi, boy. Boy. Mga Coops. Na tayo sa train. Sabihin mo nasa tayo. Nasa train tayo mga Coops. Train. Bakit? Bakit budong ka? Wala ka pa. Wow. Wow. Nakasakay na kami. Subway. Oh my God. Kasi mag-check-in na kami. Ganda ng ano. Hindi kita eh. Hindi kita eh. Hi! Nandito na kami sa room namin and 3 something na. 3:34 na. Tapos pupunta kami sa The Peak. And hinihintay lang namin yung mga kasama namin. Ow! Hi! Dito daw daw. Hindi Sa naman eh. elevator. Dito daw daw. Ay, escalator pala. Elevator tuloy. Sa pinakaunang likuan kanina. Bakit? So yun. Naglalakad na kami. Papunta kami dun sa exit. Huwag ka tumakbo. Hindi ka nakita. Yun. Andawin na kami. Ang lamig. Kung ano pa sa Korea. Wala talaga akong dalang jacket kasi nakalagay 28 yung weather pero napakalamig ngayon. Nakakainis. Ray, sumama ka nga dito. Hindi tayo ngayon sa Hong Kong. Nasa Hong Kong tayo. Hong Kong. Yeah. Hong Kong. Yan si ano, yung pinaka-YouTuber. Oh, yun oh. Daw. Ano ang tawag doon? Shot tayo, shot. Let's go. Ito ano. Panis. Oh. Yan. Tayo nga. Teka lang, nag-vlog pa ako doon kayo. Laki ng building na to. Kasing tangkad ko. Montay. Ayan yung pupuntahan namin yung may fog doon sa taas. Hindi siya kita. Alin?
Hindi kita yung pupuntahan natin. Basta ayan, yung mountain na yun. Mountain na yan, yung mataas yun, view. And there you'll see the 360 view of Hong Kong. Malamig ata dun. Ay, oh. Singlamig. More. Ayan, yung may fog. Ayan. Yan yung You pupuntahan can natin. see, Sa sobrang mataas yung taas. malamig na yun. At malamig ngayon, tapos wala akong dalang jacket. So, ewan ko na. Great, so great guys. So great! Great decisions! Yes. Andito na kami. Nakala wax figure yung pinag-picturean niya. Wax figure of talaga. Andito na kami. Nagbayad lang sila ng ticket. Madam, so, tingnan mo ba We are here. And papasok lang ang ticket. Kailangan pa natin yung si Teres. Okay. Hawak mo na. Hawak kay Madam Tuson. Ow! Yung mga taga-rin. Ha? Ano na siya? Zoro. Pababa na. Dito na siya. we going on the peak. Hintayin natin sila makamaka. Tatayo nga tayo. Hello? 各位乘客請注意，為方便乘客上車，請移往月台上方。多謝。 Wala na tayong ano ba? Ayun na, halika na. Punta kami. Gusto ka nga, sumama ko sa akin. Hi, I'm cool, but I don't use my jacket. Oh my God. I'm so sorry. Parang display lang niya yung jacket niya. So, ayun. Kaya, pakita natin yung mga souvenirs. Favorite yan ni Heyjayii.
Hindi na naman natin mapupunta. Mama, please buy Umbrella na lang. Mama, Pero buy- kailangan natin yung payong eh. Mama, buy me car. Akit tayo, tara, akit tayo. Diba? Akit tayo. Sabihin mo kung saan tayo pupunta. Andito tayo sa ano to? The Peak, ano to? Pupunta tayo sa The Peak. Sa The Peak, yung pinaka tuktok nito, yung pinaka rooftop. Alam niyo yun? Tapos ano? Mountain kasi siya. So, yung peak ng mountain. Pupuntahan namin. Ang lapit naman sa mga akin. So, yun. Last floor na. Hindi, meron pa. Meron wala tayo. Oo nga, may isa pa. Yan. So, pakit na kami. Ito na, sure na ako. Last floor na. Okay na. Hello. Thank you. Okay, andito na tayo. Umulan kasi, wala pa rin masyadong makita. May sobrang fog na lang yan na. Wala na tayong makikita dyan na. Kung sunny ngayon, okay lang. Pero sobrang lamig. Oh, no. Sobrang lamig. Wala kami makita. So, ayan. Puro fog lang. Lagyan mo nga dito. Fog everywhere. Sobrang lamig. Fog lang. Sobrang lamig. Amazing! Ay, tapos na. Nag-dinner lang kami. Tapos na kami mag-dinner sa Burger King. So, ngayon, Madame Tussauds na. Lobat na yung camera. Malakas pa yung hangin, guys. Pero, tapos na kami sa Madame Tussauds. Tapos na kami sa... Ang sarap. Tapos na. Tomorrow na ulit. So, yun na sa labas nung... Hi. So, ayan. Bababa na kami ng tram. And, papuwi na kami. Pabalik na kami dun sa inn. Ang lamig pa rin. Pero mas malamig sa taas. Hanggang gabi.